guys! Join us for a 3 days and 2 nights stay here as we show you around the biggest casino and the best luxury hotel here in Metro Manila. Welcome to Okada Manila. Tara, let's! So eto na nga guys, nag-book ako via Okada ng 3 days 2 nights stay dito sa Okada Manila from April 3 to 5. Pagpasok ng sasakyan, i-check talaga maigi ng mga security yung sasakyan nyo. Alam nyo na, dahil casino to. Tapos, pagdating ng sasakyan sa lobby, may mga sasalubong sa inyo mga hotel staff para asikasuhin yung mga gamit nyo. And bibilangin din nila kung ilan yung luggages and bags na kinuha sa inyo. After nyan, sila na rin yung mag-aakyat nyan sa kwarto nyo. Bibigyan lang nila kayo ng tag bago kayo mag-check-in. And also guys, ang maganda dito kapag hotel guest kayo ay free valet parking yan. So diba hassle free talaga. Ang ganda ng service nila. Bago nga kayo pumasok sa lobby ay meron silang x-ray machine para i-check pa yung mga handbags ninyo. Bawal din pala kasi dito magdala rin ng outside food since may mga resto na rin sa loob. Pero hindi naman sila mahigpit. Meron nga akong dalang baon yan pero nakalusot pa din. So pagpasok pa lang makikita nyo yung ambience, yung ang bango ng hotel, super luxurious talaga yung feeling. So dito nga pala, upon check-in ay magde-deposit kayo ng 5,000 pesos per day or per night. So total of 10,000 pesos yung dineposit ko. Binigyan nga pala ako ng 3 key card. Actually tinatanong pa nga nila kung ilang key card yung need ko. Hindi sila madamot sa pagbigay ng mga extra key card. So sabi ko sige kahit 3. Kasi di ba para pagka aalis sa amin yung isa, meron kaming extra na key cards kasi kasama nga yung mga bata. So at least para 'di ba? Actually naging 4 nga yan kasi nanghingi pa ako ng extra key cards. By the way, nahahati sa dalawang part itong Okada, yung Pearl Wing at Coral Wing. So dito kami this time sa Coral Wing kasi last 2022 nakastay na kami dito pero doon kami sa Pearl Wing, doon sa kabilang dulo. So malayo yun sa pool. This time nandito kami sa may malapit mismo sa outdoor pool para at least parehas namin na-experience yung both wings. Last 2022, na-book namin dito is yung Deluxe Twin which cost only like 10,000 plus pesos during that time. For your protection, madami na. Aray! Pinapakan pa ako. But this time, ang binook naman namin ay Grand Deluxe King which cost 16,645.68 which includes daily breakfast and use of executive lounge. So on a separate vlog, I will show you kung ano yung meron sa executive lounge. All day snacks kasi doon from 6 a.m. to 10 p.m. Unlimited cocktails na din and wines and spirits. So ang difference nung binook namin before sa ngayon, itong Grand Deluxe King ay meron siyang receiving area. Meron siyang 1 bedroom. So ayan makikita nyo, merong office table and yung view namin ay yung tapat mismo ng fountain. So sa gabi, ang ganda ng view dyan kasi makikita mo umiilaw talaga yung dancing fountain. And guys, hindi sila mahigpit sa pagpasok ng mga tao dito. Example kami, parang 6 kami dito. Pero syempre, wag naman yun na lang ipahalata, diba? At ayan nga, meron pa silang pa-welcome note dito sa kanilang TV monitor. Akala mo naman high roller tayo sa Okada. Pero yun, nakakatuwa naman, na-appreciate ko yung kanilang gesture of, pag-welcome. Tapos ayan, meron silang iPad na nagko-control sa lahat ng lights. And dun sa curtain, pag open and close ng curtain, meron sila dyan, ganyan ka high-tech dyan sa mga rooms ng Okada. And meron din sila ditong parang walk-in closet. Ayan, may kasamang 2 bathrobes. Malaki yung hangiran nila dito sa Grand Deluxe room. Tapos meron din silang, ayan, dresser. May tokador sila. Tapos, ayan, ganyan kalaki yung master's bedroom. At dun sa kabilang side, nandyan yung toilet and bathrooms, 'di ba? Social. May his and hers na lavatory, tapos social yung kanilang mga toiletries. And guys, yun nga palang couch na nando sa receiving area, convertible to bed pala yun. Pwede siyang ipaayos na maging bed.
And ayan yung bathtub. So nakikita nyo nag-open yung curtain kasi sinokontrol ni Marla yan dun sa tablet. At ang maganda pa dito, nakahiwalay din yung kanilang shower room dun sa toilet room nila. At meron siyang upuan para relax ka lang na naliligo. Pwede mo makuskus talaga yung paa mo kasi meron silang bench dyan sa loob ng shower room, 'di ba? Ang ganda. At ayan na nga, yung automatic na toilet bowl nila na meron din controller, meron dyan deodorizer, meron bidet, etc. Tapos dyan nga pala included niya yung 3 big towels, 3 hand towels, at 3 face towels. Pwede kayo manghingi ng extra, promise hindi sila maramot, pero may limit lang. Siguro at least 2 more extra towels. And kahit dun sa blankets, pillows, pwede kayo manghingi ng extra 2 more. Tapos papunta na kami niyan dito sa executive lounge. So, pwede kayo mag-avail niyan separately, pero 2,500 per head. Ganyan siya kamahal kasi all day snack to from 6 a.m. to 10 p.m. Limited wines, drinks, and snacks dito. So watch out for my separate vlog about Executive Lounge. And that's it for today's video, or Okada's Grand Deluxe King Room Tour. Bye!